lang. Dege, ako na. Kailangan add ko na din yan. Aba. Sige pa ba? Ay, Oo, dyan tayo. maglaad ka mamaya ha? Oo nga to eh. Minsan ka lang mag-ano eh no? Pupunta sa simbahan eh. Kaya, upo ka na ya. Ya! Game na. Dapat yung mga high quality na tao. Yung crap, di ba naman? Tingin ako po alap. Hindi. Kaya yung crap, hindi na tayo. Bawal. May computer restart eh. Saka, hindi kita yung keyboard. Level yan eh. Ito level dahil pang-aki. Sabi ng program. Yan. King. May flashlight ba to? Hindi mo siya... Ah, kita pala keyboard. Saan mo rin ako mag-iisip ba? Ito ba? Napahit pa tayo mag-pamena ba ano? Napahit ka na bacon eh. Maganda is pama mo, yung mismo ano. Yung dahil pa mukha ni Sean. Mga PVP room, is pama mo nung gano'n ba? Live na siya na. Kain na rin yung doon eh. Sino? Professor. Si Tuting yata. PVP ka. Sabi, iwan ko yung PVP. Anong din mo dito? Anong mo dyan? Ha? Nakot, ano yan ba ang press mo yung tira? Bang! Wala pa mga practice mo na kayo. Hindi mo mga perfect ang hindi. Hindi na kaya. Meron nga ganyan. Effect on mo. Kailangan naka-effect on. Para ma-effect. Ay, Opo, okay, salamat. Bayan, Ken. Ah. Ano program na sa amin? Video na yan. Effect on. Opo. Saglit lang ba? ba? Tanatos ka pa. Ba't tanatos? Sa may bandang gitna, kaso ang kalat eh, ang kalat ng payon. Mahina kasi tao dyan eh. Ay, sorry. Malalakas pala. Sino itong inispaman? Mahina po yung ispaman. Payatot ni Der Laho. Ayan o, dadapayan. Oh, ayan na oh, ayan lang, yung sa kamay. Yung kamay. Ayan o. Ayan na, oh. Ayan po, mandarambong. Mga kaibigan, walang daya. Kita-kita nyo. Epes ng malupet. Ayan lang, try natin yung kasama yung keyboard. Ayan o. Banata mo kay Jobert. Pinuma, ano?
Alis yung mga pinyamating. Okay. Eka. Sinisipat pa ako sa maganda ang view. Sabi yan eh. Gaya, pakita mo yung ano, shadow jump plus high jump. Yun. Hindi, yung mabilis daw, yung Mabilis, sabay final strike yung daw. wala raw ano, parang wala raw delay yung Oo. shadow jump plus high jump mo. Ayan, oh. May plus reverse pa yata yun. Shadow jump plus high jump plus reverse. Ayan o. Oo, yung mga hinihingi. Ayan na, ay putang ina. Tanungin niyo si Kuya Jobert. Tanungin niyo si Kuya Jobert. Patay na to, patay na Kuya Jobert, malakas ba si Chubby? Si Javi? Tang ina. Baka lagi eh. Oh, ba? Dumaba. Putang ina. Sino to? Tapakan mo. Payatot ni Delpla. Eka. Payatot ni Derla. Putang ina. Vic yan eh. Sino ba isa? Sino isa yung nag-report niya? Si Chabi. Caps lock ba yun? Si Capstock. Puta. Yung capital CAP. Tanga yun. Bobo yun eh. Tanga. Bobo yun. Oo, tanga yun. Oh, isa pa. Isang sumamba. Mainit eh. Ano mo? Ang tagal-tagal ng ninja na ito, nire-report pa eh. Reso. Oh, oy, huwag kang umiga dyan. Nakakaya. Yung sa keyboard oh. Kamay, Okay, pakita mo yung banata mo. Yung shadow jump. Oh, hotkey ah. Pakita mo yung ano mo. Yung skill, yung mode. Oh, ayan ang mode. BM ha, mga bobo. Hindi, wala yun sa BM. Wala naman kayo rin eh. Yung mode, itaas mo dito. Hindi, dito mo ilagay. Ayan. Oh, ayan ang mode ah, caps. Oh. Caps. May na, weak. Yung bobong caps. Ito, keyboard oh. One more time. Okay, i-post mo maigi. Si Tuti. Paano bang walang ano? Sige nga. Shadow jump plus ano nga, reverse plus high jump. Oh, Okay, mainang. Ayan na po mga kaibigan. nag-defender pa, putang ina. Okay, one more time. Pinakalakas pong clown sa YR. One more time. Payaso ni Delpla. Malakas na ba yung payason Tepla? Payatot ni Derla. Round 2. Chubby yung weak. Hindi. Caps lock na iyan eh. Ups, sasaytaas ko yung Jobert. Okay, Jobert, ano masasabi mo? Chabi, sa susunod, pag hindi ka agad nakagawa ng counter video, hindi ibig sabihin no, hindi na legit ha? Inaantay lang yung GM magsalita, Nga hindi puro ganyan. Alam ko, ex mo si Mang Ensyong. Kala ko si AJ Perez. Eka, yung kamay, oh. Eka, task manager. Task manager, baka nagkaroon yata ng hotkey. Eto. May hotkey ba? Tingnan mo nga, may hotkey. Wala malinis. Ayan, yung dito. Ay, yung linaw. Ano yan? Proxy fire. Aero. Okay, yung rat-rat. Pakita mo ng rat-rat. FS ng matulin. Ano sinasabi no? Di Tuti. Ang pa kayo. Bad. Pangatang gawa nga. Ay, wag ganyan. Wag mo rat-ratin. Reverse mo. Mga. Ayan o. Sword plus berry plus final strike plus reverse. Said na. Ayan, ayoko na ako. Ayun lang po. Oo, umupo pa. Oh. Naputing ko eh. So, mo na yan. Tagal mo patayin eh. Okay.
That's all, Pax.